Isa pong panawagan, meron na pong 2 linggo ngayon ang nakararaan. Nakaiwan po ng salamin ang ating PFC na si Ami De Leon. Kung pwede lang po, pakibigay na lang sa kanya.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigreet niyo po ang katabi niyo na good morning. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Mario Sol Ramirez, Iniat Willie Sherbo, Emelita Manarang, Michael Aldrin Adriano, Raymond Mariano, Lucita Soriano, para sa pagpapasalamat sa anibersaryo ng kasal ni Mr. and Miss Rodolfo, para sa special intentions ni Boy Pax at Tita Gonzales, Jeffrey at Kat Cruz, para sa kagalingan ni Adilberto Santiago, Rosing de la Cruz, Hart Manarang, Julie Ann Glacy Cruz, Zenaida de Leon, Catherine Santos, Dr. Carmelo Nicolas Ginto, Perla Siquia, Nancy Miranda, Mar at Lori Magtoto, Roysong Conorma Cabrera, Sing Garcia, para sa kalwalatian ng kaluluwa ni na Jesus Gonzalo Jr., Apolonio, Bon Jameson, Rico, Osmundo, Gracie, Rosario, Felisa, Fernando Guillerma, Leoncio, Prido, Marieta, Oscar George, Norma at Felipe. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagaw pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Sa mga sandali na kami ay hindi tumulad sa iyong awa at pag-ibig, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na binaliwala namin ang aming kapwa-tao, lalo na mga naghihirap, Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami ay walang pakialam sa mga kapatid naming nangangailangan, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. Ka namin, inarangal ka namin.
Ang madaming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong maasang ilaw, ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan, para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak, ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat, sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap, upang ito ay talagang mapangatawang ng ganap sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa bayan, "Kailangan ninyong dinggin ang tinig ng inyong Panginoong Diyos at buong puso't kaluluwang sundin ang kanyang mga utos. Ang kautosang ibinibigay ko ngayon sa inyo ay madaling sundin at unawain. Ito'y wala sa langit, kaya hindi ninyo masasabing walang aakyat doon at kukuha ng kautusan upang marinig ninyo at maisa kautuparan. Niwala ito sa ibayong dagat, kaya di ninyo masasabing walang tatawid sa dagat para kunin ang kautusan at nang marinig ninyo at maisagawa. Ang kautusan ay malapit lang, maisagawa. Ang kautusan ay di malayo sa inyo, nasa inyong bibig, nasa inyong puso, kaya magagawa ninyo." Ang salita ng Diyos. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. At sa ganang akin ako'y dadalangin sa iyo, O Puon. Sana'y iyong dinggin sa mga panahon na iyong ibigin. Dahil sa dakilang pag-ibig sa akin, ang iyong pangakong pagtubos ay sundin. Puon, sa buti mo't pag-ibig sa akin, sa aking pagtawag, ako sana'y dinggin. Sa pagkahabag mo, ako ay lingapin. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Naghihirap ako at mahapdi ang sugat. O Diyos, itayo mo ako at iligtas. Pupurihin ng Diyos, aking aawitan. Dadakilain ko't pasasalamatan. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Kung makita inyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan. Lingkod na bilanggoy, di nalilimutan. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Ang lingkod ng Sion kanyang iniligtas. Ang bayan ng Huday muling itatatag. Magmamana nito yaong lahi nila, may pag-ibig sa Diyos ang dooy titira. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo ang larawan ng Diyos na nakikita at siyang may kapangyarihan sa lahat na nilikha. Sapagkat ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, nakikita man o hindi, pati ang mga naghahari at namamahala, mga namumuno at may kapangyarihang espiritual, ay pawang nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Siya ang una sa lahat, at sa Kanya nakasalalay ang kaayusan ng lahat ng bagay. Siya ang ulo ng simbahan na Kanyang katawan. Siya ang una, ang panganay na anak, ang unang nabuhay, muli upang siya maging pinakadakila sa lahat ng bagay. Pinasya ng Diyos na Kanyang kalikasan ay manatili rin sa anak at inibig niya ang sandaigdigan ay makipagkasundo sa Kanya
sa pamamagitan ng anak. Sa pamamagitan ng pagkamatay nito sa krus, nagkasundo nga ang Diyos at lahat na nilikha sa langit at lupa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Guro, aniya, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, anong nakasulat sa kautusan? Anong nababasa mo roon? Tumugon siya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo yan at mabubuhay ka. Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas ng kahiya-hiya, tinanong niya uli si Jesus, sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus, may isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog at halos patay na ng iwan. Nagkataong dumaan doon ang isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis lamang at nagpatuloy ng kanyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyang hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumungkot siya ng 2 denaryo. Ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, alagaan mo siya. At kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya, tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka't gayon din ang gawin mo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Minsan,
Hindi ko alam kung anong ayaw ng taong ito sa akin. May nag-comment na tao. Ang sabi, si Abong Aris, si Aris, sabi ganyan, mayayaman lang yung sinasamahan yan. Ang pinakikisamahan yan, mayayaman lang. Siguro nakita po yung picture ko, kasama ko si Manny Villar. No? Sabi ko ganyan, tumawa lang po ako. Tapos sa kapampangan ng sabi ko, excuse me po, no, sabi ko, murit yata. Sabi ko ganyan, murit yata, sabi ko. Nabalo yung gagawan ko, ang gewa ko, ang punggagawan ko para ka rin kalulu. Hindi niya alam ang ginawa ko at ginagawa ko para sa mga mas nangangailangan. Hindi niya alam ang effort na ginagawa ko para sa mga kapatid na mas nangangailangan. Bilang pare at personally, hindi niya alam ang ginagawa ko, ang effort na ginagawa ko. Hindi ko kailangan i-Facebook, sabi ko. Hindi ko kailangan magpalitrato. Hindi ko kailangan magpatarpulin. Hindi ko kailangan ibalita sa buong mundo o i-report sa kanya ang ginagawa ko para sa mga mas nangangailangan sa atin. Minsan sabi po minsan po nagbibigay kami ng relief dyan at nagbibigay ng ayuda. Tapos may nagpipicture, sabi ko, wag. No? Madalang lang na magpa-picture ako pag ganon. Sabi ng obispo, ay hindi, picturean nyo. Sabi ng obispo minsan, yung ginagawa nyo na ganyan. Sabi ko, sa loob-loob ko, hindi naman kailangan, di ba? Hindi naman kailangan. Hindi natin kailangan ipangalandakan ang ginagawa natin. Bakit? Dahil, sabi nga natin, ang Diyos, Ama, na nakakita ng kabutihang ginagawa natin sa lihim, ang siyang gagantimpala sa atin. Hindi alam kung paano ako makisama sa mga mas nangangailangan, sa mga mas kailangan tulungan sa atin. Kaya sabi ko, murit yata, nabalo. Sa ebanghelyo po natin ngayon, makita natin, may isang eskriba, marunong, siguro summa cum laude pa to, cum laude, marunong. At para subukan niya ang Panginoon, ay nagtanong siya, para lang subukan ang Panginoon. Ang sabi niya, Panginoon, paano po makakapunta sa langit? Paano magkakaroon ng magkakamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot ang Panginoon, sabi niya, marunong ka naman. Ano ba yung sagot? Ano ba yung nakasulat dyan? Ano ba yung kautusan? Tinuturo mo yan, marunong ka. Ano ba yung kautusan? Sabi niya, mahalin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso, ng buong lakas, ng buong pag-iisip, ng buong diwa, ng buong kaluluwa. At mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. O yun naman pala, sabi ng Panginoon, alam mo naman, very good, o di gawin mo. Ayaw magpatalo nitong marunong na eskriba. Anong sabi niya? Ayaw niya magpatalo? Nagtanong uli siya, Panginoon, sino po ba ang aking kapwa? Sino po ba ang aking kapwa-tao na kailangan kong mahalin? Sino po ba ang aking kapwa? Sumagot ang Panginoon ng isang kwento. Ang kwento ng mabuting Samaritano. May isang naglalakbay mula Jerusalem hanggang Jericho, sabi niya, hinold up, tapos binugbog, tapos kinuha pati David, binold, tapos iniwang nakahandusay sa daan. Nakita ng Pariseo, pari, mataas na pari, mataas ang pinag-aralan, marunong, mayaman, siguro. Anong ginawa niya? Lumihis lang siya ng landas. Pangalawa, nakita ng isang Levita, again, lahi ng pari ito, lahi ng mararangal,
nakita, anong ginawa? Ay tinignan lang, tapos umalis na. Pangatlo, nakita ng isang Samaritano. Sino to? Lower class. Isang mababang para sa kanila, isang mababang uring tao. Isang kalaban. Isang taong mababa ang uri. Anong ginawa niya? Tinulungan niya. Binuhusan niya ng alak at ng lagis ang kanyang mga sugat, itinali, isinakay sa kanyang asno, dinala sa bahay panuluyan, inalagaan doon. At pagkatapos iniwanan ng pera ang may-ari ng bahay panuluyan, ang sabi, alagaan mo siya, kung may kulang pa, babayaran kita. Tanong ng Panginoon, sino ang nagpakita ng pakikipagkapwa-tao? Sumagot ang eskribang nagmamarunong. Ang sagot niya, ang nagpakita po ng habag. Ang nagpakita ng habag. Ang sabi ng Panginoon, gawin mo. Umayo ka't gayon din ang gawin mo. Ang nagpakita ng habag. Sino ang ating kapwa? Ang nagpakita ng habag sa atin. Sino ba ang nagpapakita ng habag? Kailan ba nagpapakita ng habag? Ang mga taong nagpapakita ng habag o ang pagpapakita ng habag sa ating kapwa ay hindi namimili ng oras, hindi namimili ng pagkakataon, hindi namimili ng araw. Ang pagpapakita ng habag ay hindi namimili ng estado sa buhay, mayaman o mahirap. Kung ang mahirap nangangailangan ng habag, may mga mayayaman din na nangangailangan ng habag. Ilan po ang nagpapadasal sa akin? Sabi ko, kayaman ito, nagpapadasal pa. Nagpapadasal. Mahirap o mayaman, naghahanap, nangangailangan ng habag. May pinag-aralan o wala, makapangyarihan o mahihina, ordinaryong tao, nangangailangan ng habag o nagpapakita ng habag. Hindi namimili ng edad, matanda o bata, mataba o payat, maganda o pangit. Pakitignan ang katabi nyo. Mataba o payat. No? Nangangailangan ng habag at nagpapakita ng habag. Girl, boy, bakla, tomboy. Nangangailangan at nagpapakita ng habag. Lahat tayo nangangailangan at nagpapakita ng habag. Sino ang ating kapwa? Yung mga nagpakita ng habag sa atin. Amen. It's a sad reality po. Nakakalungkot sa sistema natin bilang tao na kung minsan tayo po ay very clannish. Anong ibig sabihin ng clannish? Kami-kami, lahi-lahi, lalo na dito po sa Tagalog region. Kapag tinanong mo sa mga Kapampangan kasi, pag tinanong ka, na anong pamilya mo, kanino kang pamilya? No? Ibig sabihin, anong apelyido mo, kaninong pamilya ka? Dito, pag tinanong mo, anong lahi mo? Lahing Pilipino, ako sana eh. Anong lahi mo? Kaninong lahi ka? Anong lahi ka? Lahing Mariano, lahing San Jose, lahing Sagum, lahing Balatbat, lahing Pangat, lahing De Leon. Ganun yung lahi. We are very clannish. Anong ibig sabihin? Gusto po natin lagi yung mga nakakasama natin ay mga katulad natin. Parehong Kapampangan, parehong Tagalog, parehong Bisaya, parehong Bicol, magkakasama. Parehong Pilipino, magkakasama. Magkakamag-anak, magkakasama. Magkakaibigan, magkakasama. Magkakaklase, magkakasama. We're very clannish.
magkakaeskwela, magkakasama. We're very clannish. Sa Kapampangan po, may tinatawag na sinasabi na, ila kasing kayabiyayan ko eh. Ilang kayabiyayan me. Anong ibig sabihin yun? Sila yung mga kabigayan namin. Ibig sabihin, kapag may handaan, bibigyan kami ng pansit kapag may birthday, bibigyan namin ng spaghetti kulay pink kapag may graduation. Kasi nagkulangan ng tomato sauce, ketchup na lang ang linagay. No? Pag merong may sakit, dadalawin namin, tutulungan. Kapag may namatay, mag-aambagan kami, abuluyan. Ilang kayabiyayan me, magkukumpare, magkukumare, magkakamag-anak, kayabiyayan, kabigayan. And usually, these are the people that we are of the same level. Magkaka-level, more or less, mga magkaka-level. And that is a sad reality. Pero anong sinasabi ng Panginoon? Hindi mo kailangan magka-level kayo. Hindi kailangan na magkapareho kayo. Dahil ang pagpapakita ng habag, ang pakikipagkapwa at pagpapakita ng habag ay hindi na may mili ng lugar, ng pagkakataon, ng estado sa buhay, ng edad, o kung sino at kung ano ka pa man. Ito ay para sa lahat. Amen. Hindi ko po alam kung, I'm not just sure, kung si Pope John Paul o si Pope Francis ang nagsabi. And the name of God is mercy. And the name of God is mercy. Ang ngalan ng Diyos ay habag. Ang ngalan ng Diyos ay habag. Kaya, sino ang ating kapwa ang nagpapakita ng habag sa atin? Bakit? Kasi ipinapakita niya at ipinaparanas niya ang Diyos sa atin. And the name of God is mercy. Mula po nang maordinahan ako, itinatak ko sa isip ko, sa puso ko at sa pagkatao ko, na bilang pari, ang aking pinakatrabaho at pinakamisyon ay iparanas ang Diyos sa tao. Hindi lang ilapit, kundi iparanas ang Diyos sa tao. Sa pamamagitan ng kanyang kabutihan, ng kanyang habag, ng kanyang pag-ibig. Kaya nga po, every time, pag anniversary ko po, kailan kasi yung anniversary ko? Sa pagkapare, tignan nyo, hindi nyo talaga alam. Every January 30 po, kapag anniversary ko sa pagkapare, pag nagmimisa po ako, at every time na aalis na ako sa isang parokya, ito po ang lagi kong sinasabi. Kung may pagkakataon, may mga pagkakataon na hindi ako naging pari sa inyo. Ibig sabihin, hindi ko na iparanas ang Diyos sa inyo, hindi ko na ipadama ang Diyos sa inyo, humihingi ako ng patawad. Humihingi ako ng pagpapatawad. Bakit? Kasi nga, bilang pari, itinatak ko sa akin, sa aking sarili, sa aking pagkatao, sa aking puso, na bilang pari, ang aking trabaho, ang aking misyon ay iparanas, ipadama ang Diyos sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang awa, ng kanyang kabutihan, at ng kanyang pag-ibig. At kung hindi ko na iparanas yun
sa tao, ibig sabihin, I failed in my ministry. Ibig sabihin, pumalpak ako, nagkulang ako sa pagiging pari ko sa mga tao. Pero on a second thought, hindi lang po, pinaniniwalaan ko, hindi lang po yun para sa akin, kundi para sa ating lahat na naniniwala sa Panginoon. Tayong lahat ay tinatawagan para iparanas, ipakita, iparamdam ang habag, awa, kabutihan at pag-ibig ng Diyos sa bawat isa. Dahil ang bawat isa sa atin ay ating kapwa. Ang bawat isa sa atin ay ating kapwa. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. O Diyos, turuan mo kaming magmahal at mahabag tulad mo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal at mahabag tulad mo. Para kay Francisco na aming Santo Papa, mga obispo, pari at diakono, huwag nawang manatili sa kanilang pagpapahayag ang mensahe nilang pag-ibig. Bagkus maipakita din nawa nila ito sa kanilang pamumuhay. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal at mahabag tulad mo. Bumuo nawa ng makabuluhang programa ang mga kawani ng aming gobyerno na siyang magpapaunlad ng pamumuhay ng lahat. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal at mahabag tulad mo. Maging matatag nawa ang mga manggagawang kumakalinga sa may mga sakit, mga doktor, nurse at social workers sa pamamagitan ng pagmamahal ng kanilang mga pinaglilingkuran. Makasumpong nawa sila sa galak at hinahon. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal at mahabag tulad mo. Makasumpong nawa ng mga mabubuting Samaritano ang mga kapatid naming nakahandusay sa daan, mga batang nasa lansangan, mga biktima ng pang-aabuso at mga nasasadlak sa kalungkutan. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal at mahabag tulad mo. Sama din po natin sa ating padalangin ang kaluluwa ni Bartolome. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban, nating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamamagitan ng mga ito, tunay kaming magmahal, mahabag, at magpakita ng kabutihan sa aming kapwa tulad niyo. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Dalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Madaming lumikhato ngayon mo ang mga alay na iyong simasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ang madaming mga pangyarihan tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mamunang umako sa pananagutan. Dahil ang mong magbago ang kitainas ng pagkakanya-kanyang sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya'y nanaigan, ang kamatay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasahang pag-ibig. Kaya kaysa na manghal, nagsisiawit ng papuri sa'yo na walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gawin pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang maalaga at ang wika, tanggapin ninyo lahat ito at kanin ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis, uli kanyang pinasalamatan. Inabot iyon sa kanyang maalaga at ang wika, tanggapin niyo lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at wala kang gantipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muli pagkabuhay na iyong anak, inaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, ligapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito, ng Tanang Kaparian at lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong bigay.
Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ang mahal na Bireng Maria, ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa ating amang na mahabagin, mabuti at mapagmahal sa atin. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tukuyan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na mahabagin, mapagmahal at mabuti sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, di ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa piging na banal ay makatanggap nawa ng buong karagdagan ng iyong pagliligtas na aming pinagdiriwang sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Assignment po natin ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, paglabas nyo, o ngayon, o ngayong araw na ito, o bukas. Ang unang taong kaawaan nyo o kahabagan nyo ay tulungan nyo o iparanas nyo, ipadaman nyo ang inyong habag at pagtulong sa Kanya. Amen? Salamat po. Salve Regina. Spes nostra salve, ad te clamamus, exulies filii Eve, ad te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Advocata nostra, illius tuos, misericordies oculus, agnus converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilio ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. sumainyo ang Panginoon. At sumayin Magpalay kayo rin. mga pangyarihan Diyos sa po ng iyong pamilya, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang pag-ibig, kabutihan at habag ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. God bless you all.